Tuturuan namin kayo kung paano mag-navigate ng Windows gamit ang keyboard. Una, i-press ang Windows logo. Ang sunod naman, i-type ang MS Word or Word and press Enter. Just do the same procedure on how you open MS Word to PowerPoint. Kung gusto nyo namang i-minimize ito, i-press nyo lang ang Alt kasabay ang spacebar. Press down the arrow key 3 times to minimize. Pwede nyo rin pindutin ang Windows M para sabay-sabay silang mag-minimize. Paano naman natin sila i-maximize? I-press ang Alt at Tab. I-press lamang ang Alt habang pinipindot ang Tab at ganito ang mangyayari. Piliin ang application na nais mong buksan at saka bitawan ng Alt. Para naman ma-close ng mabilis ang naka-open application, i-press nyo lang ang Alt F4. Para naman ma-open ang Task Manager, press Ctrl, Shift, and Escape ng sabay-sabay. And last but not the least, para naman ma-open ang Windows File Explorer, press Windows and E. Just press Alt F4 to close it and return to the desktop.